Noong unang panahon ay may isang kaharian na ubod ng kasaganahan. Dito matatagpuan ang napakaraming lunti ang halaman kaya naman sariwa ang hangin sa buong kapaligiran. Kung tawagin, ito'y kaharian ng Mason Lope. Makikita mo rin dito sa kalangitan ang mga ibong masisigla at nag-aawitan na tila wala ng hangganan. Ang kanilang kasiyahan, nasisilayan ang maningning na sikat ng araw habang nalalahanghap ang sariwang hanging amihan at natatanaw ang bughaw na kabundukan sa dikalayuan. Napakaganda ng umaga noon, subalit ang kagandahan ng umaga ay hindi nakasya sa hari. Hindi niya nadarama ang kaligayahan sa kabila ng lahat na nakikita niya. Habang nakapanungaw ang hari, kitang-kita ang nadadamang kalungkutan nito. Nakatoon ang mga paningin sa bughaw na kabundukan. Nakakunot ang noo at tikom ang mga labi. Nagbuntong hininga ng malalim. "Malungkot na naman kayo, mahal na hari," narinig niya sa may likuran. "Bamaling ang hari," nagtanong ang mga mata ni Kuyang Oming. Isa ito sa bumubuo sa konseho ng matanda. "Ikaw pala. Nalulungkot nga ako, Kuyang Oming. Nalaala ko ang aking kabataan," at nagbuntong hininga muli. Humawak siya sa palababahan ng bintana. "Nakita mo ba ang bundok na iyon?" Nagtaas ng paningin ang hari. "Oo, aking hari, ngunit ano ang kinalaman yon sa inyong kalungkutan?" tanong ni Kuyang Oming. Napag-usapan na ng matatanda ang napapansin nilang pagkamalungkuti ng hari. "Siya nga ang naatasang magsiyasat tungkol dito. Doon ako sa mga bundok na iyon laging nangangaso. Natatandaan mo marahil na malimit akong mag-uwi ng baboy ramo at osa sa aking ama at mahal ko sa buhay." "Opo, kayo mahal na hari ang kinikilalang pinakamagaling sa pana noon. Napabantog sa ibang kaharian ang inyong katangian sa pangangaso," sang-ayon ni Kuyang Oming. "Iyan ang suliranin ko ngayon. Para bang gustong gusto kong magawa uli ang mga bagay na iyon. Ngunit napakatanda ko na upang pagbalikan ang kabundukang iyon. Napakalayo na ang mga puok na iyon para sa mahina kong katawan." At muling nagbuntong hininga ang hari. "Hindi na nga ninyo makakayanan ang maglakbay ng malayo. Ngunit maaari naman kayong magkaroon ng ibang libangan," pasimula ni Kuyang Oming. "Bahagi na ng aking buhay ang pangangaso. Hindi na rin ako makadarama ng kasiyahan kung iba ang aking magiging aliwan." Malungkot na umiling ang hari. Naging usap-usapan sa buong kaharian ang suliranin ng hari. Nabalita rin sa ilang bayan ang pagkamalungkuti ng pinuno ng Mason Lope. Makalipas ang ilang araw, dumating sa palasyo ang isang salamangkero. Matanda na siya at mabalasek ang mukha. Malaki ang paghahangad niya sa kamay ni Prinsesa Luningneng. Prinsesa ng Mason Lope, ngunit malaki rin ang pag-ayaw nito sa kanya. Nagbigay ng kaukulang paggalang ang panauhin. "May magandang panukala ako tungkol sa inyong suliranin kung inyong mamarapatin. Mahal na hari, saad ng salamangkero. Sabihin mo at handa akong magbayad sa inyong kapaguran, turing ng hari. Magpapatubo ako ng isang bundok sa kapatagan ng Mason Lope na malapit sa inyong palasyo para sa inyong pangangaso. Ipakasal lamang ninyo sa akin si Prinsesa Luningneng," pahayag ng panauhin. "Kung matutupad mo ang iyong sinabi ay ibibigay ko sa iyo ang kamay ng aking anak." Mabilis na pa siya ng hari. Madaling kumuha ng isang maliit na batong buhay ang salamangkero. Ito'y parang isang batong mutsa. Itinanim niya itong tila isang binhi ng halaman. Biglang-biglang sumipot sa pinagtamnan ng isang maliit na puno. Tumaas ng tumaas iyon. Lumaki ng lumaki hanggang sa maging isang bundok. "Aba, anong laking bundok? Di ba iyan tumubo sa itinanim na batong mutsa ng salamangkero?" Paksa ng usapan ng mga tao. Samantala sa palasyo, iniluhang gayon na lamang ni Prinsesa Luningneng ang naging pasya ng ama. Ipinagdamdam niya ng labis na tila siya ay kalakal na ipinagpalit lamang sa isang bundok. "At sa lalaki pa naming kanyang kinamumuhian. Laging lumuluha ang magandang prinsesa. Nagkaroon siya ng karamdaman. Naging malubha ang kanyang sakit. Dumating ang araw na itinakda ng hari sa pagkuha sa kanya ng salamangkero. Ikinalulungkot ko na hindi ko mapasasama sa iyo ang aking anak. May sakit ang mahal na prinsesa, magbalik ka sa ibang araw," saad ng hari sa salamangkero.
Umuwing masamang-masama ang loob ng matanda. Galit na galit siya sa hari. Sinapantahan niyang gusto na nitong Samira sa usapan. Nagulong gayon na lamang ang kanyang loob. Lagi niyang naiisip si Prinsesa Luningneng at ang kanyang kabiguan. Hindi niya napansing palaki ng palaki ang bundok. Ito'y kanyang nakaligtaan. Mahal na hari, halos natatakpan na po ng bundok ang buong kapatagan. Malapit na pong humangga ang bundok sa tabing dagat. Wala na pong matitirhan ang mga tao, sumbong ng matatanda sa hari. Hulihin ngayon din ang salamangkero. Putulan siya ng ulo. Lubhang nakapipinsala sa kaharian ang bundok na pinatubo niya, mabalasek na utos ng hari. Natakot siya sa maaring mangyari sa kaharian. Namatay ang salamangkero ngunit patuloy pa rin sa paglaki ang bundok. Araw-araw ay pataas ito ng pataas na lalong ikinabahala ng mga tao. Walang maisipang gawin ang hari. Palubha ng palubha ang suliranin. Nakaabot ang balita hanggang sa malalayong kaharian. Nakarating iyon sa pandinig ni Prinsipe Matipuno ng Pangasinan. Balita siya sa taglay na lakas at kabutihang loob. Agad siyang naglakbay patungong Maisonlouque, humarap sa hari ang matikas na prinsipe. Nakalaan sa inyo ang aking paglilikod, mahal na hari, magalang na badya niya. Nakalaan akong magbigay ng kaukulang gantimpala. Humiling ka kahit anong bagay kapag nagtagumpay ka. Lunasan mo ang suliranin ng kaharian, prinsipe ng Pangasinan, pahayag ng hari. Wala po akong hinihintay na gantimpala, aking hari. Tayo na sa labas. Si Luningneng nanooy magaling na ay naganyak sa tinig ng panauhin. Sumilip siya sa siwang ng pintuan. Malakas na malakas ang pitlag ng puso ng dalaga. Nanaog ang hari pati ang prinsipe. Madali nilang sinapit ang paanan ng bundok. Sa isang kisap mata, binunot ng prinsipe ang bundok. Parang pagbunot lamang ng isang maliit na punong kahoy. At sa isang iglap din. Ipinatong niya iyon sa kanyang likod na walang iniwan sa pagbalikat ng tinudlang baboy ramo. Mabilis din siyang humakbang na papalayo at ihinegas ang bundok sa lugol na kinaroroonan nito. Ngayon, bumalik ang prinsipe at ang hari sa palasyo sa gitna ng pagbubuning mga tao. Golek na golek ang kaharian. Pagdating sa palasyo, niyakap ng hari ang prinsipe. Iniutos niya ang malaking pagdiriwang para sa karangalan ng prinsipe noon ding gabing iyon. Gabi ng kasiyahan, nagsasayaw noon ang prinsesa pagkat nahilingan ng amang hari. Walang alis ang tingin ng prinsipe sa magandang mananayaw. Nabatubulani siya ng magandang prinsesa. Walang humpay ang palakpak ng prinsipe matapos ang pagsasayaw nito. Kiming umupo ang prinsesa sa tabi ng hari. Siya'y tahimik na nakatungo. Ang aking anak, si Prinsesa Luningneng, mahal na prinsipe, nakangiting pagpapakilala ng hari. Yumukod ang prinsipe at ang prinsesa na may nag-ukol ng matamis na ngiti. Walang alis ang paningin ni Prinsipe Matipuno sa dalaga. Hindi matagalan ng prinsesa ang kabigabighan ng titig ng prinsipe. May sasabihin ka, Prinsipe Matipuno. Tanong ng hari upang basagin ang katahimikan. Hinihingi ko ang inyong pahintulot na makausap ko ang mahal na prinsesa. Mahal na hari, ang hiling ng prinsipe. Higit pa sa riyan ang maibibigay ko, sang-ayon ng hari. Hindi nagtagal at nasaksihan sa Maisonlouque ang marangyang kasal ni na Prinsesa Luningneng at Prinsipe ng Pangasinan. Nagsaya ang kaharian sa loob ng 6 na araw. Samantala, ang guwang na nilikha ng pagkabunot sa bundok ay napuno ng tubig, ito'y naging isang lawa. Naging maganda at matuloy ng loang ito na tinawag ng mga tao na lawa ni Luningneng sapagkat nagpapaginitan ng kagandahan ng prinsesa at ng pag-ibig niyang siyang dahilan ng pagkakaroon ng bundok na pinatubo. Sana nagustuhan ninyo ang kwentong ito at huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito. Pindutin din ang bell button upang makatanggap ng notification sa mga darating kong uploads. Maraming salamat at hanggang sa muli!